Hi guys, mayong hapon. Kumusta tang tanan karong kahaponon? Ako sa mapaila-ila sa ko sa inyo guys. Ako si Aldarica Barbas, pat kabok anak, unom kabok apo. Mo ni among Pinoyanan guys. Nara among balay. Nakoy problema guys. Ma, unsa ka? Exam. Unsa ka, ma? Tungod sa among balay, naami sa pangpang nagpuyo. Nara guys. Kilid mi sa pangpang. Nabalaka ko kay sigig ulan. Hadlok kong landslide ba. Mo na nga. Nakaunahon na ko sa pag vlog sa akong mga tula. Para mangayo ko sa inyong tabang guys. Kay hadlok among balay oh. Sigig ulan. Unya landslide. Among balay tanawa guys. Johnny, yes, Papa. Eating toy now, Papa. Turning on lights, no, Papa. Open mama. Ha, ha, ha. Nami sa bukid nagpuyo. Naasa kanang kilid sa bungtod. Unya guys, na ako'y mga tanom. Mga bulak. Mga herbal. Di ba guys? Muni ganda. Ako ning negosyo. Ligya na ko sa merkado. 50 ang isa. Tanong sa kog mga gabi. Mo na akong negosyo guys. Mga bulak. Nidin ko sa mong duyanan, magduyan-duyan, mag-atubang sa kabukiran. Muna among gipuy-an, naami sa bukid. Daghang mga bitin dinhi guys, mga baki, mga tiki. Karon ako mong balakan sa baki. Ni daghang manok guys. Karon ako mong balakan sa baki or palaka. Na may daghang palaka dis sa mua guys. So, ang palaka. Wow.
Okay? Hello guys. Welcome to my channel today. Karon, kumusta sa atong bag-ong kahaponon? Hinaot na pud kitang tanan karon. Malipayon. Og ako kamong gi-view sa akong dapit diin ako karon nagpuyo ug mo ni ako karong nahimutangan. Mo ni ang among Pinoyanan sa kabukiran. Karon sa palaka or baki ako kamong pagabalakan, ako kamong dalitan, lingawon ko kamo ning atong bag-o karong kahaponon. Lingaw-lingaw lang guys. Ang palaka baw maestro. Nasa tubig ako ngayon ay naninirahan. Tahimik na mumuhay kasama ng aking mga angkan. Masaya kami lalo na kapag dumarating ang malakas na ulan at kaming lahat nasa tubig ay mag-aawitan. Kokak, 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 kokak. Ngunit sarili ko ngayon ay hindi ko maintindihan. Mayroon akong hinahanap, hanap, ngunit hindi ko alam. Umalis ako sa tubig upang dito sa lupa maninirahan. Ako'y tumalon, talon at hindi alam ang patutunguhan. Nahihirapan ako ngayon dito sa lupa dahil wala akong halaga sa mga tao, lalo na sa mga bata. Ako'y ginagawang laruan kung sa kanila ako'y makikita. Sa nangyayari ngayon sa aking buhay, hindi ako natutuwa. Mayroon lang sana akong mga pangarap na nais kong matupad. Kung ako ang maghahanap, gusto ko ay mayroon agad. Kumilos ako kahit sa dilim at kahit sa liwanag. Kahit man lang kaunti, wala akong natatanggap. Nang dahil sa aking mga kamalian. Ang tubig dati, ngayon aking binalikan. Ako'y nagsisisi noon, bakit ko ito iniwanan? Siguro kapag kung hindi ako ngayon ay napakayaman. Pero magsisisi man ako sa habang buhay. May pag-asa pa rin sa akin ang naghihintay. Dahil nalalaman ko'y sa tubig at lupa ako pala'y mabubuhay. Maraming salamat ngayon, ako pala ay nagtagumpay. So, mo guys, ang akong tula sa palaka. Nangagaling sa aking mga karanasan sa buhay. Habang nandito ako sa bundok, ito ang aking napala. Noon, sa una, taga Cagayan man ko guys, Bisaya ba? So ako lang gitagalog. Di kamao may pag Tagalog gamay. Pero ako na ning binasayaon. Sa una man good. Dito pa ko nagpuyo sa among kabukiran sa Osamis. Kanang ambisyosa kay kung dako gusto ko eskwela pero walay kwarta. So nagpa-working ko dito sa siyudad sa Roqueta, dito sa Occidental ba. Nya, ani ko Cagayan kay naning palad naminyo naman ko social kayo pa kung nangandoy kung maestra wa man ko ka maestra kay naminyo man kog sayo 18 years old pa. Kapoy kay puy-an ang siyudad guys. Mutong nibalik ko dis bukid. Nya ko karon dire nanom kog tanglad, na maligya kog tangad og kaning dahon bitaw sa saging tus merkado. May ang panginabuhi karon na igwa pa ipait bugas, gatas, minom ko gatas, bibi pabaya ko. Joke lang. So mao na guys.